Ayuda pa rin po, tinataya po na 500 market vendors po sa lungsod ng Dagupan na ang sakop po sa pamamahagi ng tig 2,000 pisong financial assistance sa ilalim po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o yung AICSA. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga vendor na naapektuhan ng kanilang pagtitinda at pinagkukunan po ng kita dahil sa sunod-sunod na bagyo at epekto ng habagat. Sa ilalim ng assistance, 2,000 piso ang nakalaan sa bawat kwalipikadong market vendor o katumbas ng tinatayang 1 million pesos para sa 500 target na benepisyaryo. Isinasagawa ang payout katuwang ang Department of Social Welfare and Development or DSWD at City Social Welfare and Development Office or yung CSWDO. Dumaragdag ang financial assistance sa mga ayudang ipinagkakaloob sa mga sektor na nawalan o nabawasan po ng kita kasunod ng masamang panahon. Ayon sa grupong nanguna sa programa, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga kinaukulang ahensya para sa pagtukoy at pagbibigay ng tulong sa iba pang mga residenteng nangangailangan. Samantala, wala pang ibinigay na detalye kung may nakalaan pang karagdagang payout para sa iba pang market vendors na hindi kabilang sa kasalukuyang 500 benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.